is Sherry and welcome to my channel. Okay, so ngayon, meron na naman po tayong bagong lulutuin or gagawin. And ang gamit lang po natin is 2 ingredients lamang. So ito po ay ang Alaska, condensed milk, and ang Milo. So ang gagawin po natin ngayon is magluluto po tayo ng chocolate truffles. So, yun, let's get started. Keep on watching. Ayan, so ilipat lang po natin itong condensed milk dito sa pan. Yes. So ngayon po, since nalagay na natin siya sa pan, papainitin lang po natin siya ng saglit, okay? Ayan, so dapat yung ano natin is medium lang yung apoy para hindi masunog yung ating gatas, yung condensed milk. And hihintayin ko lang natin siyang mag-bubbles. Ayan, so ngayon nakikita na po natin meron na siyang konting bubbles. So pwede na po natin siyang ilipat dun sa lalagyan na isa. Ayan, so ilalagay na lang po natin yung Milo. Yung paglalagay natin ng Milo, ano lang siya, yung parang pakonti-konti lang para makontrol natin yung sa paghahalo natin sa gatas. So, huwag natin siyang ilagay lahat. Then mix. Continue mixing lang po tayo mga kapatid para mawala yung mga buo-buo na Milo para maging fine siya. Ayan, so kung mapapansin nyo po, medyo lumalapot na yung ating yung gatas at yung Milo dito. Pero, dapat yung talagang mas malapot siya. Yung feeling nyo na mahirap na siyang i-mix. So, dahil ganito pa siya, dadagdagan pa natin siya ng medyo madami-daming konti. Dagdagan pa natin siya ng Milo. Ayan. So, yung guys, i-continue nyo lang talaga siyang i-mix hanggang sa parang ganito na yung magiging texture niya. Yung feeling yung talagang nagsastruggle na kayong mag-mix. Yung talagang ang hirap na niya. Diba? So, ganito siya. Parang magiging ganito po yung mixture ng ating Milo at ng ating gatas. Ayan. So, as you can see, napakalapot na po niya. Ayan. Kapag ganito na po yung texture ng inyong chocolate and gatas and condensed milk. So, ililipat na po natin siya para parang kukulmahin bang tawag doon. So, ililipat lang natin siya sa lalagyan kasi ready na po siya para i-freeze. Lagay natin siya mamaya sa ref. Okay. Ilalagay na po natin siya sa lalagyan at kailangan po natin guys maglagay ng plastic. So ang ginamit lang namin, nag-recycle lang kami ng plastic kasi hindi kami nakalabas, hindi kami nakabili sa grocery store ng yung parang plastic.
plastic. So, lalagyan natin siya ng plastic kasi para hindi siya dun kumapit o hindi siya magdikit dun sa lalagyan. Tapos, ililipat lang po natin yung mixture natin. Very super struggle talaga siya, guys. So, dito sobrang medyo ano lang siya, mahirap lang or struggle lang siya ng konti kasi sobrang malapot yung mixture natin. Pero okay lang yun kasi for sure, nagiging masarap po mamaya. Ayun. So, i-flat lang natin siya, guys. I-flatten lang natin siya dito. Tapos, ayan. So, pag ganito na siya, medyo okay na. Balot lang po natin yung plastic. So, medyo napadami yung akin. Medyo napalaki yung plastic po. And, tatakpan na po natin siya. Okay? And, ilalagay na natin siya sa ref na siguro about 3 to 5 hours or mga siguro kahit 3 to 4 hours lang pwede na. So, ilagay na natin siya sa ref. Ayan. So, hello guys! I'm back. Ayan. So, mukhang okay na ata yung ating chocolate truffles. So, tingnan natin. Ayan. So, I think medyo matigas na siya. Or matigas na talaga siya. So, transfer na natin siya dito sa plato. So, ganito na yung magiging itsura niya kapag after mo siyang ilagay sa ref. And, para hindi rin siya dumikit dito sa plato, kailangan natin siyang lagyan ng Milo. So, lagay lang natin siya sa, hindi ko alam anong tawag dito. Salaan, whatever. Ayan. So, i-ano lang natin siya para hindi ulit siya dumikit. So, dagdagan pa natin ng konti. So, takpan muna natin para hindi maalay. Lagay lang natin siya dito. Ito siya guys, medyo struggle lang talaga yung pagtanggal ng plastic. Dahan-dahan natin. So, don't worry, naghugas naman tayo ng kamay kanina. Char, don't judge me. So, medyo, ang hirap niya guys. Mag-PR lang. Ayan. And nakakaano din niya madikit. Siguro dapat talaga yung hindi ko sa plastic din siya. Hindi na tayo nakabili ng plastic din. Then, hihiwain lang natin siya pero lalagyan ulit natin siya sa ibabaw para hindi siya magdikit-dik. So, ngayon, ito na. Na-cut na natin siya into squares. Tapos, ililipat lang natin siya dito for our presentation para naman maganda siyang tingnan. So, lalagyan ulit natin siya ng Milo para sa ating ewan ko baka tayo na yung
So, lagyan din natin to para kasi aayusin natin siya guys para maganda yung shape niya. So, lagyan lang natin siya ulit ng Milo. Ito guys, sa pag yung size niya, pwede naman siya kahit yung sariling ano nyo lang. Kung anong gusto nyo yung shape, pwede nyo siyang gawing ano tawag dito? Circle. So, para lang siya mas maging maganda sa presentation. Ayan. So, i-ano natin siya sa so, parang magiging ganito yung itsura niya para mas maganda siyang tingnan. Yung shape na gusto niya. Ayan, so ito na siya. Lalagyan lang din natin siya ulit sa taas. Yung sa ibabaw pala. Para maganda yung ibabaw. Ayan, and ito na ang finished product natin na chocolate truffles. Gamit lang ang condensed milk at Milo. Diba? Okay, so now a moment of truth. Tikman natin yung ating ginawang chocolate truffles. Kung masarap pa siya. Masarap siya guys. Ano siya? Chewy. Yeah. Okay, so if you like my video, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para para updated kayo sa susunod na mga videos ko. Thank you for watching and bye-bye! See you in my next video!